Magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayong araw na ito ay ipapakita ko lamang po sa inyo kung paano magluto ng ginataang halo-halo. Ito na ang mga ingredients. Glutinous rice na binilog-bilog po ng maliliit. Tapos coconut milk, kamote, jackfruit, sago, at saka itong saging, pure cane sugar, brown sugar pala, yan na po. Mag-uumpisa na po kaming magluto. Ilagay nyo po yung kamote, mga mamamayan, sa ating kawali, yan. Ilagay na po natin ang mga kamote. Tapos maglalagay po kayo ng sabaw na tubig. Yan. Pagkatapos po ihahalo-haluin nyo lang po. At pagkatapos nyo pong mahalo-halo ay tatakpan nyo po muna para maluto ang kamote. Tignan nyo na lang para masigurado kung luto na ba ito. Magdadagdag lang po tayo ng tubig, mga mamamayan, kasi mayroon pong glutinous sa ating ingredients. Dahil sisip-sipin niya po yung sabaw, kaya kailangan po ng maraming tubig. Pagkatapos po ay ilagay na natin ang saging. Dahil kumulo na itong ating sabaw, tatakpan po muna natin. Ngayon po ay ilalagay na natin ang ating glutinous rice. Isa-isahin lang po natin para hindi magdikit-dikit. Ayan na po, nalagay na po lahat ng ating glutinous. Hahalo-haloin lang po. Tapos tatakpan para kumulo po siya ulit. Ilagay na po ang sago. Yan. Pagkatapos po ay atin lang po itong hahalo-haluin. Tatakpan po natin. Ilalagay na po natin ang ating langka. Ngayon po ay ang asukal naman po ang ating ilalagay. Ayan na po, ilalagay na po ang gata. Pagkatapos po ay hahaluin lang po. Yan po. Ayan na. Ito na po mga mamamayang ang ating ginataang halo-halo. Sana po ay nagustuhan nyo ang recipe nito. Sana mag-subscribe kayo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong ate Mayang na nagsasabing mabuhay!